guys. Kain tayo. Nakakatuwa eh. Diba? Sabi sa'yo, ang dami na nag-comment. Balikan ko tong mga comment yan. Hindi ko na mabasa to eh. Yes, hi everyone. Hi, Rika Paraleo. Handa now, Rolando. Ayan, 50 minutes sa Miss Rika. Ready, yes. Next week, Pasko Miss na. Ri. Dieter, Ocampo. musta? Dieter, musta si Christine H. Okay rin siya kasama ni Oyo. Pansit at Miss Princess. loaf bread ang hapunan. Princess Namin. Punsalan. Hindi, Miss Princess. Ay, oo, Miss Princess punta. Hi. Dieter. Dieter, ba't mo siya pinakialama, ano? Pinakialaman. Sayang ngayong daming anak. Kasi marami siya. To the loving couple, mabuhay ang bagong kasal. Labas na. Chan-chan saran. Yun, isa anak ko na. Ang dami na guys, agad ang comment nyo eh. Good evening guys. At thank you so much Delia Aquino. Good evening sa lahat. Ini-schedule ko pa lang tong live natin, nakita ko ang dami na agad na comment eh. Thank you so much sa inyong pag-aabang. At talagang solid supporters na kayo. Talaga naman. Napakainit ng inyong pagtanggap ng aming live. Thank you so much. Miss Claudine Barreto, Rico yan. Kain tayo. Delia Aquino, Sir Rolando Guerrero, ang ating Coco Martin, si Kuya paring Rolando Guerrero, ang ating Coco Martin was in action. Coco Martin was in action. Good evening guys, tara kain tayo, ulam natin nun, no? Adobo sa gata na native na manok. Which is kanina pang tanghali namin tinulam. Yung tira namin to, pero sarap guys. Nilagang talong. Tapos nilagang talong, may nilagang. Harvest ako sa taas. Yan. Meron tayong pang-balance para hindi naman maghapon puro karne. Diba? Ahaha, Miss Claudine. Sir Ishaha, good evening. Series, haha, good evening. Tama ba ang aking pagkakabigkas na iyong, sa iyong Sir Juan Rodrigo, ayun, Juan Rodrigo. Biya, anak. May mga bago na namang pasok na artista tayo guys, so thank you so much. Talaga napaka-supportive ng yung mga account. Musta ka? Hello, I am back to your video. Thank you so much, Jake, for coming back. Mare, did you check Cordy? Kamukha mo, di ba? Thank you so much daw. Lakasan mo naman ang boses mo. Salamat. Yeah. Pare kain. Kain tayo, pare. Guys, kain tayo guys. Ang mga artista natin dyan na bisita. Tara na, kain tayo. Kumain na ba kayo dyan? At ako'y natutuwa kasi ni-schedule ko pa lang sa Chrome, sineset up ko pa lang sa Chrome yung itong live natin na iba. Nagtagsaan na agad ang yung mga comment eh. Hello, Kenzo. Good evening. Thank you for coming here in our live. And please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much guys sa mga nakatambay dyan pati. Ngayong gabi ay napakainit ng inyong pagtanggap sa aming live. Claudine, pumunta ka sa Tutoy Bato. Mga parehas din yung ulam niyo po. Opo. Adobong gata. Adobo sa gata na manok. Mga parehas din yung ulam niya. Opo, kung ano yung ulam ni Mrs. Ni Mare, yun din ang ulam ko. Ate Margie nahi. Kain din kami. Anong ulam niyo po, Ate Margie? Ito, may nag-sponsor ng manok kanina. Native na manok. Ang laki na. Pinaluto sa amin. Ayan. Binigay kay Kuya Jojo. Sabi ko, katayin ko daw. Ayan. Diretso luto na. Laki pa naman ng manok. Sa gata. Kaya ang daming. May natira pa kasi malaki yung manok. Yes, Abiya, focus ka sa palabas yan. Oo, Don Fernando. Don Fernando. Ano yan? Talong. Opo, nilagang talong.
Ang kagandahan nito, bagong pitas doon sa ano, doon sa tanim ni Mickey sa taas. Kung makikita niyo guys, may yung ano, yung latest upload ko doon sa rooftop, yung mga talong niya. Doon niyo makikita yung mga talungan niya sa ano, yung sa latest na in-upload ko na ano, video. Miss Shaina Magdayaw, yun na, si Ma'am Miss Shaina Magdayaw, nandiyan rin. Thank you so much sa pagpunta nyo and pa-subscribe po ulit ang aming channel. Thank you so much guys and wow, dilagang baka, Paskong Pasko na. Wow. Yan Sana ang, all. yan ang kalaban ng aking tuhod. Nilagang baka, Ate Marginahe Listado, thank you so much. Carly Fornel, kumusta na daw po kayo, sabi ni Sarah Diskaya. Okay naman po kami. Ito, naghihirap na nang dahil sa kanya. Pero okay pa rin naman. Dahil sa kanyang pagbulsa sa ating perang bayan. Carly Cornell, thank you so much sa pagpunta mo sa aming live. Palike naman po ng ating live and pasubscribe naman po ng channel namin. Thank you so much po. Gray Crazy, Mintabang, hanggang ngayon, nag-ready ang mula sa puso. Yun, no? Makan apa, sige po. Sir Efren Reyes. So, yun o. Efren Reyes. Kain tayo guys. Guys, kain tayo. Kumain na ba kayo dyan guys? Si Lina. Bahasa apa ini? Please, English or Filipino. Because we are Filipino. Thank you so much for coming here in our live. And don't forget to subscribe our channel. And like our live for tonight. Paminsan-minsan tumikim din. Oo nga naman. Siyempre, kailangan din yan. Masarap yan. Nilagang baka. Yung ulam ni Ate Margie and family. Dito, pag nag-ulam nun, yung dalawang matanda, sabaw lang. Tsaka Sabaw. yung gulay. Sabaw lang. Sabaw lang naman sa kanila. Tsaka yung gulay na lalak. Kaya kailangan damihan pa muna. Ganda. Napabilis ang labas niyo. Ano, dami agad. Ano yung ganda na pabilis ng labas niyo. Ano dami agad. Oo nga po, nakakagulat eh. Nakakagulat ng inyong mga comment at paglabas namin eh, ang dami nyo na agad na comment. Hello, how are you? We are good. Pikachu, thank you so much for coming here. Thank you so much for coming back in our live. And Leonida Texon, hello po. Tara po kain tayo ma'am, Leonida Texon. Pinapanood ko yan. Pinapanood nagdadab mash. Na pinapanood ka ni Mrs. Hindi ko mari pala. Ma'am Leonida, thanks sa asawa mo nagko-comment sa akin po. Opo, yan, pinapanood ka po pinapanood mo mari. Nagaan ka na kasi sa akin. Miss Ana Laruca, hello, good evening. Thank you for coming here in our live and please don't forget to subscribe our channel. And like our live for tonight. Thank you so much, Miss Ana Siya. May Pokemon nandito rin. Yan, Mamaya. Thank you. You're welcome, Ma'am Pekaku. Let's eat, guys. Let's eat. Dinner chicken. Chicken with coconut milk and soy sauce. Tuyo na guys, kanina masabaw-sabaw pa. Adobo sa gata. Wala na yatang puro niya para nosebleed si host. Oo nga, sana nga po. Mamaya. Pero may mga pa rin, Indonesia natin o kaya Indiana. Pero ang hirap naman pong basahin ng mga comment nila. Parang Rolando Guerrero. Ano nga ba yung... Si pare ba yan? Yan, si parang Rolando. Parang Rolando, maglagay ka naman ng iyong profile picture para naman nakikilala namin ang iyong kagwapuhan. Kaya nga. Yeah. Oo nga naman. Mag-upload ka naman ng iyong profile picture dyan sa sa iyong account para nakikilala na naman namin ang iyong kagwapuhan. Parang Rolando Guerrero. Magandang gabi sa inyo lahat dyan. Hi Anna, Hi Anna, how are you? Who's Anna? And my kumar is not Anna. She's Den. Maria Jessica Badua, hello, good evening. Kambal Dakat,
Hello, thank you for coming here in our live, and please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight, guys. Thank you so much. And don't worry, labaha ako. Sige po. Tara na, kantay guys. Malasa talaga, no? Pag native na manok talaga. Thank you so much pala sa nag-sponsor ng manok na si Ryan Bermelio at ang kanyang asawa si Jane Bermelio. Thank you so much sa inyong sponsor na manok. At sana nasarapan kayo sa luto ko. Ang taba pa naman. Oo nga, ang laki. Thank you so much sa nag-sponsor sa aming tanghalian. Pinakatay sa amin ang pinaluto sa amin. Parang gusto ko magkamay eh. Kalabit ng kalabit sa cooker. Mamaya. Miss John. Talong. Miss John. Ano? Marin Alano. Hello, good evening. Thank you for coming back. Di pwedeng palitan ang profile ko, no face. Uy, sayang naman, sir, sir, paring Rolando. Bakit yun? Sino kahawig mo? Hindi ko po alam. Miss John Marini. Miss John Marini Alano. Sino kahawig mo? Wala po. Namumukod tanging mukha. Hindi ang mukha. Magkakaroon ba ng kamukha yung ganyang kalapad na ilong? Malaki ang mata. Malaki ang mata. Si ate, sino daw kahawig mo? Sabi ni Sir ay parang Rolando, si Hasmin Cordy. Hindi mo. Nagkaon man di ay ka sir, haha. Upo, kain na po, tara na. Si Roderick Paulate, Palate. Rogelio Arquero, unsot ka. Ano pong unsot ka? Hindi naman na maintindihan. At kung yan ay naintindihan ng basic mga supporters ko dyan at yan ay hindi maganda, yari ka sa kanila. So, Rogelio Arquero. Hindi namin maintindihan kung anong ibig sabihin yun. Bloody, hello, good evening. Thank you so much sa pagbabalik mo sa aming live. Tara po, kain tayo. Hello, gandang gabi, gandang kainin. Po, tara po, kain po tayo ulit. As usual, ang ating show ulit po ay eating show. Thank you so much po. At ang ginataang gata sa adobo, adobo sa gata na native na manok. Hoy, Miss Maybelline de la Cruz, hello, tara, kain tayo. Miss Maybelline. Ikaw, kamukha si Paulate. Oh, yayan ka. Ngayon wala. Hanggang ngayon, wala sa Tita Son. Wala pa po. Wala pa, di pa. Opo, Sir Bloody. Eating and chisme martisan. Yan ay maganda nga po. Yan ang po nagpapasarap sa kainan, di ba? Yung may kakwentuhan ka habang kumakain ng masarap na ulam. Ano po? How are you? We are good, Kambal. if na Carmi Martin. Oo nga. Thank you so much guys sa inyong pagbabalik. Yan palike naman po ng ating live ulit. Thank you so much guys. Kalang Cookie. Nangalapit si Cookie. Makamay ka? Oo. Mamaya, di ba tapos ka na kumain? Naghihintay ng buto. Magkakamay na lang ako guys. Nahihirapan ako sa kutsara sa ulam ko. May mga buto kasi. Tara guys, kain tayo. Ito ang ating gagamitin. Christina Baguio, hello po, good evening. Thank you for coming here in our live. Mamaya. And please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much. Sarap ng ulam nyo, gabi-gabi Di naman po, ang nagpapasarap sa ulam ay yung mga pagbisita nyo, pagdating nyo. Yan ang nagpapasarap sa ulam namin, nagpapasarap sa kain namin guys.
Na kahit anong ulam namin ay kayo'y bumabalik-balik at tumatambay sa aming live, di ba po? Thank you so much sa inyo guys. Christina Baguio, hello. Teka lang. Ito ang gagawin kong moderator. Baka matabunan. Guys, kuya, nakabalik na po ako. Joanne Subron, yun po. Thank you so much sa pagbabalik mo. Kaksuro, Harikatu. Ayan. Rolando, may Harikatu daw. Parang Rolando. Harikatu. Abalayan Dilia, Feliz Navidad. Yan o. Diyan lang si mama. Lang yan. Nanonood lang yan. Nakatambayan dyan. Huwag nyo sila babastusin. Lalo na kumakain po sila. So much, Mang Forstina Baguios. Sa iyong advice. Thank you so much. Pero okay lang naman po yung pag mga biruan. Wait, I'm eating my dinner. Okay, thank you so much. Take your time, Kambal. Eat your dinner. And what is this? Enjoy your meal. Eat well. Kambal. Harikatu means hello. Yung naman, Harikatu. Ano topic for today's video? Kahit ano po, basta kung ano na lang ang ating papagkwento yan. Ganun naman talaga pag maritisa anong napagkwekwentuhan natin. Nagdi-delay guys ang ating Oo. Ang ating Parang naghina ang... nagdi-delay. Pasensya na kasi nagdi-delay ang ating live ngayong gabi at mahina na naman ata ang ating internet connection. Tama po, gapin po natin ng ibibigay ng lahat ng dos. Tama. Oo nga po, Ma'am Christina. Tama po kayo. I'll be watching you guys. Thank you so much, Kambal. Miss Dan Cruz, hello. Good evening. Thank you for coming here in our live and please subscribe our channel and don't forget to like our live for tonight, guys. Delay talaga tayo, guys. Ano po ulam nyo? Ano po? Adobo sa gata na native na manok. Shout out po ko si Pedro Pendoco from bayan ng Tabuknon. No? Good evening po, Sir Pedro Pendoco from bayan ng Tabuknon. From Pedri Mangusin. Thank you so much po sa inyong sa aming live. Pa-like and subscribe naman po ng aming channel. Pa-like ng ating live ngayong gabi, guys. Thank you so much, guys. Ako si Roxanne. Ayun si Roxanne. Shout out po from Japan, Surplus, Pedri Mangusin. From Japan, Surplus. Thank you so much. Kaya po yan, kaya po yan lutuin ng kuya. O yan, ang sarap niyan. Ako din pinagluto kanina. Hindi ko na pinagluto si Mrs. Ano yan? Mrs. Nakatikim ka na ng Arosep. Ano po yun? Yung lato dito sa atin. Lato? Hindi siya masyado sa Arosep. Pero ako gusto. Kaya pag nagpupunta kami sa palengke at may sariwa doon na Arosep, nagpapabili ako kay Mrs. Mas halagang 50. Ang dami na. Isang tumpok, 50. Mura lang po dito yung Arosep. Ano po dito? Anong tawag doon dito? Lato. Pag nilalagyan niya ng mga lahok, sibuyas, yan, napikim din ako, pero hindi ko kaya. Sibuyas, kamatis, tsaka kalamansi, ay sus, yan. Put tomatoes. Tama. Kamatis, tsaka sibuyas. Guys, naglalag tayo, guys. Bakit kaya? Mahinang natin. Mahina yata. Nilagang talong. Sausaw sa toyo na may kalamansi. Kung may bagong lang sana, sa Rolando, bagong tsaka kalamansi, sarap. Pero masarap naman kasi manamis-namis. Pinitas ko kanina. Nakaka-recover na sila simula nang magbagyo. Tapos na naman si Kumari kumain, Konti lang kinain yan. Busog kasi kami talaga. May minireryenda kami. Nagtinapay kami. Tinapay.
I think my cat is sitting me beside me, just like my profile, not his Christmas hat. We have a cat too. Where is Ming Ming? Asan ang ating Ming Ming? Kambal, baka pwedeng ano na lang po, Tagalog. Baka pwedeng Tagalog na lang po, tayo nahihirapan. Thank you so much guys. Marian Lucito, thank you so much sir yung pagbabalik. Marian Lucito, yung Repolyong Dilis, ano? Ano po? Yung rellenong dilis, subukan nyo. Paano yun? Rellenong dilis. Paano mo i-relleno yung dilis? Parang korolanto. Di ba pinapasok yun sa ano? Sa bangus? Rellenong, Diba? yeah, alam ko lang, rellenong bangus. Bangus. Yan, bahala kayo dyan guys, sa basher na yan. Ay, Basher, good evening. Good, Kain tayo. good evening sa iyo dyan, basher yan. Kain tayo. Magpapasko na basher ka pa rin. Ano, God bless na lang sa iyo, no? Tata sana ano na, normal na ang iyong pag-iisip. Tapos, iya. Bahala kayo dyan guys sa basher na yan. Yung dilis ang palaman sa kamatis at sibuyas. Ano yun? Yung dilis ang... Ay, Yung dilis ang hindi papasok sa ano? Kamatis? Sa loob ng ano? kamatis. So, what are you guys eating? Chicken. Adobong chicken. And coconut milk. Kulang sa... Kamatis at sibuyas. Kulang sa yan. Ano yun? Sana all manok. Sponsored lang po. Guys, hindi ko alam. Naglalag tayo. Hindi ko alam bakit. Kaya minsan, mas gusto namin sa labas mag-live. Kaso ang lamig na yun. Ramdam nyo na ba ang Pasko, guys? Ang lamig na. Ayan, ang laki ang haba ng damit ko. Pero dito, pag nasa loob, hindi masyadong Tama lang. Tito. Sana all manok. Pero ganyan, parang hindi ka nag-ulam. Dito. Ulam ako. Konti lang talaga kinanimate. Nag-sponsor lang ng manok. Yan, nag-sponsor. Thank you guys sa mga nakatambay dyan. Mahina po ang signal dyan. Opo, naglalag po kami. Delay po yung reaction ng camera ng video namin sa galaw namin. Mahangin kasi. Hindi namin alam kung bakit. Matagal pa naman ang Judith namin. Yan nga. 28 pa. Bakit kaya? Si PLDT naman talaga. PLDT talaga. Naglalag talaga kami. Oh. Yung reaction ng ano namin, ng galaw namin, hindi siya tugma sa lumalabas sa screen namin. Delay. Mamaya, Cookie. Ang sakit ng ang sakit ng kalabit ni Cookie. Cookie mamaya. Bigay ko na ito. Adobo, opo, adobo sa gata. Sir JJ. Adobo sa gata. Adobo sa gata. Na hinap po signal. Opo, hina ng signal namin. Tara po Sir JJ, kain po tayo. Thank you so much sa pagbalik mo sa aming live and pa-like ulit ng ating live ngayong gabi. Thank you so much. Ayun nilagang talong. Which is ang sarap guys. Manamis-namis, bagong pitas. Pero kung hindi yan inabutan ng bagyo, ang daming bunga niyan. Stay your body, let that Mrs. Ganyan din ang body niya. Oo nga. Saka pumayat na yan, pare. Dati, pareho kaming lumba-lumba. Grabe. Umuwi kami dito ay para kaming lumba-lumba. Ang timbang ko, 76. Timbang. Paano kasi, ang trabaho mo lang, company, bahay. Yung Ako naman, tindahan, trabaho ko. grocery. Yan. Yung Ganun lang. si Mrs. kasi sa ano lang, sa tindahan lang Tindahan namin. lang ako. Yan ako, company, which is ang trabaho ko noon ay nakatayo lang. Ginakalabas ko lang yung mamamalingki. Tayo, kamay lang ang gumagalaw, which is napakagaan ng trabaho ko. Shouldering. Nakakamiss ang company na yan. Shout out sa mga taga Fuji Film ng Laguna.
Napakababait ng mga empleyado at Hey, Andrea. mga ano niya, heads. Tanson ba yan? Gia? You remember me? Oh, punta na namin ang iyong YouTube channel. Thank you so much. I'll be back soon. Be safe, you guys, and you too. In 1 minute to come back. Thank you so much. And Gian Andrea Tianson, good evening. Thank you for coming here in our live. And please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much. You remember me, of course. I remember you, Rebilla. Hi. Hi, Kuya Ate. Hello daw. Hello. Hello po. Judy Ray. Gay bottom. Yeah. Mahal Hindi ninyo. po ako gay. Tumboy po ako. Barkada namin sa Laguna. Magayon ba sa Bicol? Iyo po. Magayon digdi sa Bicol. Tahimik. Pakino po yung song ko po yung Remember Me. Opo. Ba? Manugang. Sir Ricardo. Peralejo. Yun. Si Papsi ni Ma'am Miss Rica. Mahirap mag-shouldering pag pasmado ka. Ang hirap maghinang. Ay talaga. Pero nasanay naman po kahit na ano. Nakasanayan naman po. Nakakasanayan naman yan. Galing din po ba kayo sa solving? Pero dyan po ako nahasa sa trabaho na yan. Ayaw nyo ba magkaroon ng kahit isang sikiting? Takot na si Mrs. mga anak? Labas na sila, Alicia. Sige po, tama yan. I'm done eating. Buti ka pa, sir. Kambal. Good for you. Ako, ito pa lang. Kumakain pa lang. Medyo nag-ayos na ata ang ating ang ating signal. Medyo nag-ano na. Sumasabay na ang ating reaction sa ating camera, guys. Yung galaw natin Nakakamiss, guys, Ma'am Christina. Ako dyan, ang bahon niyan, ang init pa, naka-full suit kasi ang dream mula ulo hanggang paa. Nasa clean room ka siguro, ma'am. Clean room siguro yung pwesto mo noon. May mga talaga. May mga sinusoldering talaga na sensitive na kailangan nasa clean room ka. Dapat naka-full bunny suit, mata lang ang nakalabas. Tama po ba? Kasi kami sa amin, hindi naman masyadong masela ng aming mga parts. Which is parts lang po ng mga camera. Which is Fuji film po yung ina-assemble namin. Kaya hindi po kami naka-bunny suit. Naka-t-shirt lang po, ay polo shirt. And sombrero lang. Yun. Face mask. And goggles. Yun lang po ang aming gloves. Yun lang po ang aming mga protective gear. Which is pag panggabi, grabe, lamig. Talagang patutulugin ka ng sobrang lamig. Nakakaantok. Doon ko nga nasubukan yung nakatayo ako tulog na pala. Christina. Printer ang amin. Kaya pala, maselan talaga po. Alaan talaga sa clean room yan. Lalo yung mga, yung mga printer ng ano ba yung tawag, anong company yun? Puro banisot talaga yan. Miss Cherry Pie, Pikachu, hello. Thank you for coming here in our live and pasubscribe din po ng aming channel. Thank you so much, Ma'am Christina. Saan po kayo, Ma'am Christina? Sa Laguna din po ba kayo? Marian Loseto, bye po mga ate at kuya. Kakain na kami. Bye. Sige po, take your time, Ma'am Marian. Salamat sa pagpunta mo sa aming live. And kain po kayo mabuti. Enjoy your meal, Ma'am Marian Loseto. Kakain din po ako. Pantil lang kakainin ko ngayon kasi hindi ko ito mauubos. Oo, nakabanisot. Tapos nasa loob ba? Oo, nakabansot. Tapos nasa loob ba ako ng boot. Kulong na kulong. Oo, talaga. Mahirap yun. Mahirap pa yan. Saka pag nakabanisot, ang hirap makipagdaldalan. Ang hirap makipagdaldalan. Kami naman po hindi.
Nag-enjoy ako sa trabaho ko doon dati. Nagkaroon lang ako talaga guys ng ano, sa sobrang tumaba ako masyado doon sa company na yon. Which is hindi naging maganda sa aking kalusugan yung sobrang pagtaba ko yun. Nagkaroon po ako ng health issues na yun ang naging dahilan kaya napilitan akong umalis sa company na yun. Which is sana hindi ako aalis. Kaya nakakamiss ang mga tropa ko dyan. Ang babait ng tao doon sa Fujifilm. Grabe. Tulungan kayo na na. Mm. Napaka-supportive nila lahat. From supervisor to ano to operator, parang pantay-pantay lahat ang ano nila, ang turing nila. It is pag nakikita nilang nadadown ka, nang hihina ka, palalakisin nila ang loob mo doon. Naka-bunny suit, gloves, face mask pa, tapos naka-earplug, dami pang auditor. Tama pag mga ano. Maria Cristina Borja Pop, hello, good evening. Thank you for coming here in our live. And please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Thank you so much. We are glad to ano na ibig sabihin niyan. We are glad to subscribe mo na kami. Subscribe mo na lang kami. Kami matutuwa na. Ang hirap i-English, grabe. Hoy, anyari sa'yo, si Edu, si Rolando. Boss, ano ulam? Ano po, Sir Arman? Ano po, Arnaldo? Sir, adobo sa gata na native na manok. Sorry, guys, ha, na pag-iiwanan kayo sa, na pag-iiwanan ko kayo sa aking Cristel Paylino, magandang gabi po. Magandang gabi din po. And tama sa pagpunta niyo sa aming live. And pa-subscribe naman po ng aming channel and palike ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po. Dito ako sa Batangas, FPIP. Oo. Nag-FPIP ka pala. Doon po kasi ako doon dati sa ano, saan yun, Carmel Ray 2. Sa Batino. Hindi Batino yun. Hindi Batino. Sa ano, Kanlubang pala. Yun, Kanlubang. Doon po ako sa Kanlubang. Carmel Ray 2. Oo. Ay, mamaya nga. Mamaya. Wala po kayong pasok, ma'am, Christina? Siguro sa ano ka? Ano nga ba yung paggawa ng printer dyan sa FPIP? Limot ko yung pangalan. Which is, nasa dulo ng dila ko, hindi ko masabi. Nagtatrabaho din ako dyan sa Carmel Ray sa Monte. Oy, oo. Ano yan yung mamon? Gawaan ng mga tinapay. Biscuit. Mondinesen. Oh, yun, brother. Tama, sa brother. Gawa ng printer. Sa brother. Sabi na. Naririnig ko yan. Sikat ang mga ganyan, mga malalaking ano. Kaso higpit dyan. Napakahigpit dyan sa brother. My cat kambal staying on my phone. And yes, I put phones beside my cat kambal. Yes, hello. Enjoy your cat kambal. Six to 6 ka siguro sa umpang umaga ka siguro, Ma'am Christina, ano? 6 to 6. Nasa na ang ating mga ano? Guys, kain tayo guys. Napapasarap ang kain ko. Kasabi ko kahit na kaunti lang kakainin ko, napapasubo ako na napapasubo habang nagipagkwentuhan sa inyo. Si Mrs. Ay, si Mari pala. Mari. Si Rolando ha. Ikaw, pasimuno ka sa mga kalokohan niya. Mari at pare na tulad ng aming tawagan. Naging tawagan tuloy namin Mari at pare. Grabe ka. Basta si Mare. Pasaway ka talaga. Sir Rolando. Kain na po kayo. Kain na po kayo. Tara po. Ang bilis talaga ng oras pag ano. Oo, mahirap pag day shift. Maraming boss. Magandang panggabi. Wala mga Japanese at supervisor. O, tama. Kahit saan naman po. Kahit naman saan.
Mas gusto talaga nila ang paggabi. Maski ako, mas gusto ko sa panggabi. Pwede ka makaidlit doon. Anli kwentuhan sa panggabi. tapos pagka inantok, pwedeng idlip sa sa sulok. Hello, Akbar. Where are you from? We are here in the Philippines, Sir Akbar. And how about you? Thank you for coming here in our live, and please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight, guys. Thank you so much. Thank you so much. And how about you? How are you, Sir Akbar? Let's eat dinner. Never mind, my cat Kambal walks away. Oh, please English. Yes, yeah. I will. We will try our best to deliver our English for you. And even though we are not good in English grammar, then I'm sorry if our grammar is not good, and it's up to you to understand us. Yan. Mapa-English na naman tayo, guys. Ay, hirap na naman na kuya. Sir, parang Rando, back up naman dyan. Pambihira ka na, tahimik na naman. Tahimik na Ayoko naman. sa na-company dito, may apply pa ako pa Korea kahit malayo sa pamilya. 10 times naman. Oo nga naman, Korea. Ano ma'am, purso mo na yan sa South Korea. And 1 year lang, magkakabahay ka na. Oo nga. Tama, ano lang naman talaga dito, ang pagiging operator lang dito sa Pinas ay experience lang naman talaga dapat, di ba? Oo. Makakuha ka ng 2 years experience dito sa Pinas sa mga electronics company. Banat mo na ng abroad, sigurado. Taiwan, Korea, the best. Di ba? I'm from Indonesia. Okay. We are eating what to call this? Chicken with coconut milk. We call it adobo sa gata, Sir Akbar. Chicken with coconut milk, patawid gutom lang ang sahod dito kulang pa. Oh, tama. Mababaon ka pa sa utang. Kailangan meron ka pang extra income. Ayan. Nangungupahan ka dito sa Pilipinas. Tapos mag-operator ka. Diyos ko po. Aray ko. Aray ko. Diskarte ako. Diba? Tama ba, Ma'am Christina? Kulang pa. Ma'am Christina ako ng Christina. Sir Christian. Christina pa ako ng Christina. Kanina pa, sorry. Christian pala. Sir Christian. Tama, di ba? Lakwatcherong advisor, thank you so much. Alam ko galing ka po kay Sir kay Gandang Supreme. Nakikita kita doon. Oo nga. Thank you so much sa pagpunta mo sa aming live. Pa-subscribe din po ng aming channel. And babalikan ka po namin mamaya. And kakain lang po. Sir Lakwatcherong advisor. Sir John Lloyd, Dilaw, operator, tapos nag-board ka lang, aray ko. Tama. Tama naman, sir, sahod mo, kulang pa, pambayad ng utang mo. Kami nga dati, hindi naman kami nangungupahan, may tindahan pa kami. Nagagawa pa ako ng pulburon, pastillas, tinitinda niya pa sa company, dinadala niya. Kung tutusin, sakto lang, yung hindi kami magkakautang. Diskartehan mo lang ng kaunti yung sahod mo sa company. Buti hindi naman siya nahihiya magpina ng pulburon pastilla. So, naranasan ko yan sa Laguna, sir. Ako yung tagagawa. Nagawa kami sa umaga, lalo pag panggabi kami, matutulungan ko yan si Mrs. Pastillas tsaka pulburon. I-repack namin yan ng 20 pesos per pack. Yan. Ibebenta ko yan sa company. Sabi niya, sa shuttle pa lang pinag-aagawan na. Sa shuttle pa lang. Naranas ko yan. Enjoy your dinner. Thank you so much. Share yung maganda po. Thank you so much. Sir Lakwatchero, enjoy your dinner. Thank you so much. Kumain na rin po kayo, sir. Lakwatcherong advisor. Ang ganda ng background. Huni ng kuliglig. Ay, opo. Lalo pa po pag doon ang pwesto namin sa labas. Kasi madalas doon kami sa labas nakapwesto. Talagang rinig na rinig nyo doon. Kaso malamig lang. Ano po ulam nyo? Adobo sa gata na manok po. Native RG Divina. Kumain na rin po ba kayo? Kain na po. In the flooding in the Philippines again. Some of the places here is, yes. Ang ganda ng... Yan, ang ganda. Nagtutulog. Opo.
Sarap nga Patapos matulog sa gabi. opo, babalikan ka po namin yan mamaya. Pag nanin na Sakto pang lang, live na. pansarili, paano kung may anak ka. Ay, tama. Tama, sir. Totoo yun. Sir Christian, taga saan po kayo? Dito po kami, Albay Bicol, Sir Lakwatch, your advisor. Sorry po, ngayon lang po ako nagparandam. Okay lang po yun. Wala namang problema. Walang problema po yun, Sir RGDB na. Alam namin na Na, pag free may time mga na. kanya-kanya po kayong mga karir sa buhay, may mga trabaho. Pag may mga pagkakaabalan po kayo, unahin niyo po ang inyong mga pagkakakitaan sa buhay. At kami naman po itong pagla-live, ito ang aming pinupukusan dahil ito naman din po ang aming source of income. Ang source of income namin ni Kumare. Nabisi po kasi, lang po yun. Bombaya, pakagat, yung wag nang kagat, dampot, Sir Bombaya. Napapaba, Sir Bombaya. Outang naman, pang nutsibya niya lang. Thank you so much sa pagpunta mo sa aming channel and pa-subscribe naman po na aming channel and Papautang daw yan. palag po ng ating live ngayong gabi. Sir Bumbaya, naku, taga-uas ako pero dito na sa Taguig. Okay. Kakauwi ko lang noong December 4 to 8 dyan. Uwas, Albay? Ha? Sa Uwas, Albay daw siya. Sa Uwas, Albay si Sir Lakwatch advisor. Uwas, Albay. Hello, Sir Rolando. Ilang taon ka na ba? Anong year ka nag-work dito sa Carnoray? Ano po? Nag-start akong nag-work dyan is 2008. Pa-iba-ibang company. IMI. Yan. Sa Nutricia. Yan. Marami pa ako napasukan company dyan. Mga food company. Then, doon ako huling pumasok sa Fujifilm sa Carnoray 2. Sir Christian. Which is, nag-start ako nagtrabaho ng 2008. Never man lang nakaipon. May iniwanan pang utang. Baon daw siya sa utang. Nabaon sa utang. Jesus, Ginoo nonoy. 2008 yun hanggang ngayon. Hanggang umalis ako. Nitong 2015 ba yun? Ay hindi, 2023. Saklap naman ang buhay mo noon. Saklap na naging buhay ko dyan sa Kalamba. Paano nun magkakilala? Matagal ako dyan, nag-stay sa Kalamba, sir. Kaya pag-operator ka dyan, nangungupahan ka dyan, ang abot mo dyan. Zero balance pa daw. Yipi. Pati pa, sahod mo. Kawawang. Yipi, back. Box Vibe, shout out sir. Naka-duty kami dito sa Davao ngayon. Shout out sir, Box Vibe. Uy, ang ating isa na namang military na visitor sa ating live. So much po, sana po Ano mag-dikit. may mga madaraw natin? Dikit na po kayo sa aming channel, Sir Box Vibe. Good evening po sa inyo dyan. Shout out po sa inyo dyan sa Davao. Sir Box Vibe. And pa-subscribe naman po ng aming channel and pa-like ng ating live ngayong gabi. Thank you so much po sa inyong pagpunta sa aming live. Sa military dyan. Ingat lagi. Ingat po kayo lagi. Multiverse. Hello, kumusta? Okay lang po kami. Kain po tayo. Hindi tapos sa pagkain. Well, baka naman. Baka na. Gabi na ba dyan? Po, gabi na po. Mag-uumaga na. Mag-alas 8 na po ng gabi. Multiverse, gabi na dyan. Opo. Ako, si pare. Aray ko. Oo nga, pare. Ano pa? Dance. Multiverse. We are eating. Gia Vargas, hello, good evening. Aray. Coming here in our live, and please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight, guys. Thank you so much. So my cat Oscar died in December 12. Oh, I'm sorry to your cat. And get poison. Ayan, yan. Yan ang pangit sa mga kapitbahay. Poison. Mga inggit sa mga pusang swerte sa ating buhay. Boss, musta buhay Amerika? We're not here. Wala po. I'm sorry. Okay na po, lamig dito sa Amerika. Grabe. Nag-i-snow na sa labas kaya dito na kami sa loob. Sir,
Di na yan Tim- kami. Tibrexen. Nag-i-snow na sa labas. Di na Joke lang po. Joke lang po, sir. Wala pong snow dito sa Pilipinas. Anong ulam nyo ngayon? Adobo sa gata na manok, sir, na hindi ko maubos-ubos. Carfield, yeah. Car na lang, car. Ano, adobo sa gata. General actor, I told you I shall return. I'm here. Thank you so much for returning back, General MacArthur. Tinitingnan ko kayo parang pinagbiyak bunga. Oy, talaga Siyempre. naman. Mare at pare nga. Oo nga eh. Ikaw talaga pare. Ikaw talaga pare. Kung siya si Yasmin Cordy, ako po si Yasmon Cordot. Si Hasmon Cordot. Wala na naman magawa si pare. Malamig sa Amerika. Opo, talagang gabi, lamig. Saan kayo sa Albay po? Santo Domingo po. Po sa Santo Domingo. Bayan ng Santo Domingo. UAS. Taga-UAS po pala kayo, Sir Lakwatserong Advisor. Thank you so much po sa pagpunta niyo sa amin. Nakita-kita kanina sa kay... Parang nadaanan ko na rin yan dati. Alin? Na-open ko yung ano niya, yata. Lakwatserong Advisor. Iba yun. Baka sa Lakwatserong Gala yun. Hindi kasi may lakwatsero din ako. Lakwatserong Advisor. Oo. Saan ako sa true, no jokes. Oo nga naman. Ano naman. Tama naman, sir. Sa sobrang tagal na namin nagsasama. Parang pinagbiyak na Arinola. Parang pinagbiyak na Arinola naman. Yeah, so I gotta go now. Bye. If you live again, I'll join. So stay safe. Thank you so much, Kambal. And see you again in our next live. And we will try to have a live again tomorrow night. And see you again tomorrow night. Thank you so much, Kambal, sa iyong pagtambay dito. Dito sa New York, sir, sobrang utugnaw. Ano po yung utugnaw? Ano kayong lugar, ano kayong lugar kayo? Ano po, dito po kami sa Albay, Bicol. Carl. Hi sir, kumusta? After 10 years, nakauwi din ng Pinas. Oo nga naman, Sir Lucky po Totoy. Thank you so much. May langaw pa rin, naka-duty. Gabi na. Panggabi siguro tong langaw na to, lintik na to. Ay, sorry guys. May langaw yun. Panggabi. Panggabi ang duty. Wala naman sahod sa gabi. Uy, umuwi ka na. Bukas ka na ulit. Walang pasahod sa panggabi dito. Yun lang panggabi. Sana all taga New York. Oo nga naman. I watch you when you live. Bye na. Thank you so much, Kambal. Bye-bye. Thank you. Bye. Take care always. Sir, Lucky po Totoy. Enjoy niyo po ang bakasyon niyo dito sa Pilipinas. And the best pa rin ang makauwi sa sariling bansa, di ba? And thank you so much guys sa mga nakatambay dyan. And thank you so much sa mga nag-like na naman ngayong gabi. Nag-like. Nawala atang ating mga artista. Mukhang ayaw nila ng topic natin ngayon. Nawala sila, Miss Rilka Piralejo tsaka Ma'am Maui Taylor. Yeah. Maui Taylor! Kinikilig siya, oh. Ay, Cubao, New York. Cubao, New York, sir. O nga naman, Cubao. Yung binata ko, naging tambayan ko dyan. Cubao, sa may Farmers. Farmers Plaza. Sir John Lloyd, dyan pala sa Sir John Lloyd, number 2. Nakatambay pa rin pala dyan sa Sir John Lloyd, diba? Sir John Lloyd, kumain ka na ba? Namis ko tumikim ng Pinay, sawa na sa puti. Mag-ingat ka lang po sa Pinay mo, Sir Lucky Putotoy. Sisipunin ang iyong bututoy.
Ingat lang po sa Ingat Pinay. na lang. Ingat lang po sa Pinay at sisipunin ay yung Pututoy. Sir Laki Pututoy. Ako si Rubik ng Tabing Ilog, Sir John Lloyd. Hi, Jan Lloyd. Minum ka na po ba ng biojesic mo, Sir John Lloyd? Ingat po. Si Barbie. Barbie Vlog, hello, good evening. Thank you for coming here in our live. And don't forget sorry guys, don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight, guys. Thank you so much sa inyo, guys. Barbie, hello. Good evening. Kumain ka na po ba? Kain na po tayo. Nakinig lang ako. Oh, yan lang pala si Ma'am Miss Rhea Caperalejo. Wala si Ma'am Maui Taylor ngayon ha. Dito sisipunin, may lobo to galing. Oo nga naman, tama. Tama yan, sir. May jacket. Sir, ah. Ginajakitan mo pala ang iyong Putotoy. Pero mag-iingat pa rin po. Mas maganda pa rin na stick to one tayo sa ating partner. Di ba? Kung wala ka naman pong partner, hanap ka na po ng matinong babae, yung mamahalin ka, susuportahan ka, iaangat ka pag nadadown ka, at tutulungan ka sa iyong mga problema. Tutulungan ka padamihin ng problema mo. Napanood niyo ba yung Road Rage? Road Rains. Kapatid ni Pokwang. Grabe Yeah, yan. ay, oo. Ay, oo. Yung binatukan niya ata yung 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 nangangalakal na may kasamang batang maliit. may dalang kariton. Na nag-viral naman po yun. Nagbayad. Dumadaan na talagang kusa sa newsfeed ng Facebook. Sir, parang Rolando. Buti nga sa kanya, tinanggalan siya ng ano. Nandyan na. Nandyan na, nakahiga. Oh! Pagod siguro. Ayan pala, si Ma'am Maui Taylor. Oh. Pagod siya. Bakit ba ako hanap ako? Nakakamiss ko kasi Ma'am Maui Taylor. Kinikilig. Maui Taylor. Pasko talaga yan sa Ma'am Maui Taylor. Ang liit kasi ng mukha niya. Yan. Ang cute. Dapat ipakulong yun. Oh. Bahala na po LTFRB doon, sir. Masyado. Para may ano. Parang masyado Hindi nang na pala. mataas ang tingin sa sarili. Oo. Baka inisip may kapatid na ano. Kulain mo, nangangalakal, papatulan mo, ikaw nakakotse ka. Maliit lang kasi yung ano ng Grabe. nangangalakal. Kaya, syempre, kayang-kaya niya. Kaya binili. Minalit niya masyado ang kapwa niya. Kaya, salamat na rin tayo sa mag-asawang tumulong na nag-video. Uy, Emilio, Andres Bonifacio, hi, sana all nakatikim ng babae. Visit talaga to kasi si Emilio Aguilar, dumadami ka na akong anak. Bali ba naman ako sa likod? Si Andres Bonifacio talaga. Andres Bonifacio, tama na ang Nahirit pa eh. tama na sama ng loob, sir Andres Pag Bonifacio. narinig kayo ni St. Peter, awang ko lang. Tama na ang sama ng loob kay Emilio Aguinaldo, sir Andres Bonifacio. Move on na. To all the girls I loved before, ay, talaga naman. Si Parang Rolando talaga. Si pare. To all the girls you loved before, kumari mo na ngayon. Naging kumari mo na ba ngayon lahat yung mga yan, Sir Rolando? May natira guys, oh. Isa, hindi ko na... Miss Kay Abad, hi! Mga Miss Kay Abad, hello. Diyan lang pala, nakatambay lang pala ang mga ating mga artista nga, ano. Thank you so much. At kayo, ano lang dyan, nakatambay lang dyan. Ako si Eds, o nga po. Si Eds. Ma'am Miss Kay Abad. Grabe, no? Alam na alam pa. Kasi kung kami, hindi na namin mga ano, tunay guys, ay tunay. hindi na namin alala yan. Kung sino ka man po nasa likod ng mga account na yan, napakagaling mo. Sobrang thank you So, kasi tuloy mo may. sobrang thank you. Kasi Kasi lagi kayong nandito. Yeah. Nakasuporta sa amin live. Yan. Ano guys, sinasanay ko si Mrs. na magsalita sa sa harap ng camera talaga. Kasi dati, maski matutukan ng camera yan, ayaw niya, hindi siya, nahihiya siya. Pero ngayon, nakikita niya yung ganyan, tulad yun na sumusuporta sa amin. Lumalakas na yung loob niya na makipagtsikahan, makipagmaritisan, makikwentuhan sa inyo. And sinasanay ko siya talaga na kasama ko siya sa live para
mahasa din siya sa makipagsalita, excuse me, makipagkwentuhan sa inyo, makipag-interact sa inyo para siyempre nasa social media tayo, tinuturuan ko siya na hindi lahat kailangan ilabas, di ba? Nasa social media tayo, yung mga private life natin, masyadong dapat limitado lang din. Tama po ba? Ang alam ko, binawian ng pagka-doktoring, kapatid na po ko ang tutuba ang sismis. Hindi ko din po, sir, tibros namin na lang, nasuspindi lang po ang kanyang driver license. Roll ko, Ponzi. Sir Baron Geisler, hello po. Buti ka nga, paring Andres, binaril ka lang ng isang tao. Ako nga, firing squad. Nakapiring pa, o nga naman. Napakasakla pa nga sinapin sa ating proseso. Ha ha ha. Kamukha yung babae ni Ann Cortez. Sino po? Si Mare? Kamukha ni Ann Cortez? Sabi ni Sir parang Rolando, kamukha daw ni Yasmin Cortez. Basketball player kasi ako noon si Mrs. O'Gilles. There's a time I met her knocks. Ay, talaga na si pare. Nakashoot ka ba kay Mrs.? Ay, Mare. So guys, itong sarap. Yun ko, papapakin ko. Sarap nito. Ang tamis, manamis-namis. Bumali na naman si pare. Ito, tatabi ko kasi baka may magising mamayang Buti hindi ka dyan naririnig ni Mare. Kaya nga. Bagay, nagtatype naman siya eh. Baka utukan ka dyan. Baka nakaka-headset si parang Rolanda. Ayan, Ma'am Miss Judy Santa Maria. Ako pala si Georgie. Georgie. Umaya na. Kailangan mo guys, 56 minutes na naman tayo. 57 minutes na naman pala. Gramping at mat ni Mrs. Duratod daw si Mrs. Talaga. Lagot ka. Pag naano ka dyan, uutukan ka na. Marinig ka ni kumari mo, loko-loko ka. Durata. Grampingat ka na. Grampingat daw eh. Parang yung kaninang sa reels. Hindi niya alam yung Tagalog ng gata. Sabi ko, bili ng gite. Gatak. Yung pala gata. Gata na nga yun eh. Yung Tagalog, di ba? Tagalog na nga yung gata. Grampingat. Makalika man kanyang sir. Grampingat daw. Ikaw talaga. Kay bibigay namin kay Cookie. Ang duto. Nandiyan yata si Cookie. Sa ilalim. Teka lang mi. Maghugas muna ako guys. Okay, agudot man. Nangungurot daw. Paano Lupas ka na Rolando eh. Ala, ikaw si Georgie. Kala ko si Judy ka. Bayot ka pala. Georgie. Si yun? Si Judy Santa Maria. Georgie. Sir, may ka-look alike ka na artist, nakalimutan ko lang ang pangalan niya. Baka si Roderick Paulato po. Roderick Paulato. Yes, si Alan. Shiny Maska. Si Alan kasi gawa Mang Kevin. Ba, si Mang Kevin. Ay, Mang Kevin. Bakit hindi? Bakit? Pagbayad ka na lang ng Mang utang Kevin. mo. Kahapon, hinahanap ka ni Mang Tomas. Magbayad ka daw ng utang mo. Puro check. Bayad naman baka ng utang. Ayan po, yan, si Mang Tomas. Para na. Unang po, gabi po. Gabi-gabi po. Kasi, ito lang ang alam namin na pwede namin i-show which is eating show. Kaya pasensya na po kung kayo nagsasawa sa aming show, sa aming live. Hindi naman po namin kayo pinipilit kung kayo po ayaw niyo po tumambay sa aming live. Thank you so much na pa rin po at kayo pumupunta at bumabalik kahit ganito lang po lagi ang aming naipapakita na isushow sa inyo. Yung iba kasi natanong dito sa YouTube. Tabing ilog yun. T-Bricks yan. Oo nga, tabing ilog po yung yun.
Baka po napadaan si Mang Kevin dito, pasabi, hinahanap ko siya. Ayan po, nandyan na po. Nandiyan na po. Roll ko nga. Ayun. Mang Kevin, ano ba ingay mo? Ayan o, mas, nandyan po, shiny. Si Paulate, oo nga o. Araw-araw na kain lagi. Opo, siyempre, umaga, tanghali, gabi, kailangan natin pong kumain, di po ba, Sir Salvador? Grabe, ang utang niyo po, Sir Mang Kevin, diba? Puro chichirya na nga lang po inutang niyo, ayaw pagbayaran. Basahin niyo kasi. Oo nga, oo. Bakit ba kasi? Kung ikay nagsasawa na po sa puro kain lang ang napapanood mo, eh, pwede ka naman na pong umalis. Thank you so much. Asan na si Richie? Wala ang giti sa amin ay puday. Ganun, ganun Yun din. nga po. Ganun din po dito sa amin. Yun nga po, pinapabili ng Gata. gata. Ayan. Taga-probinsya yung bumibili. Ano daw ang Tagalog ng gata? Ayan. Giti daw. Giti daw. Kaya sabi, pabili daw ng giti. Pabili ng giti. Ay, so Dom, hello, hi po, Merry Christmas po and advance Happy New Year po sa inyo po, ingat po kayo palagi. Kayo din po, Ma'am Aisa Dom. Good evening po sa inyo and Merry Christmas din po sa inyo. Ingat din po kayo palagi and God bless you po. Tebruxen, ako nga si Judy, o nga po. Kaya nga, binasa ko na, Sir Salvador, bakit ba ang kulit mo? Roll ko si Ann sa tabing ilog. Oo nga naman. Basahin nyo kasi yung mga sulat ko. Oo nga naman. Binabasa ko naman po. Bakit po nandito kayo? Kaya kayo nagsasawa na sa puro kain nagsasawa na kayo sa puro kain lang na napapanood nyo. Pero nandito po kayo, di ba? Hindi po kayo umaalis, di ba? Pero mas gusto pa rin ni YouTube yung ginagawa namin. Basahin mo daw siya. Oo nga naman, yan na. Binasa ko na, Ma'am Paula Peralejo. Masarap Ay, talaga naman po. At yun po, kahit ano pong ulam namin, ay napapasarap ang kain namin dahil sa inyo. Oo. Yan, dahil sa lagi niyong pagsuporta sa amin, di ba? Habang kumakain kami, nandiyan kayo nakikipagkwentuhan, nakikipagdaldalan ako sa inyo. At kayo hindi nagsasawang makipagkwentuhan sa amin. Kaya yun po, kahit ano pong ulam namin, ay yun po ang nagpapasarap sa kain namin gabi-gabi. Tuwing nagla-live po kami. Sir Salvador. James Rolco, yan. Liam Adriano, hello po, magandang gabi po. Magandang gabi din. Thank you so much sa pagpunta mo sa aming live. And pa-subscribe naman po ng aming channel and palike po ng ating live ngayong gabi. Thank you so much. Liam Adriano, shout out po sa inyo dyan. Nandyan pala si Ann, love ko sa tabing ilog. Opo, nandyan po Patrick Garcia. Magkano ba yung robot? Ano yung robot? Yun ba yun? Ayan, yun. Hindi po robot yun. Si Hello Kitty yan. Hello Kitty yan na sticker. Si Kayo Abad. Si Kay Abad at John Lloyd ang bet ko sa tabi niya. Oo nga. Kay Abad. Ganda ni Kay Abad din. Lalo na si John Lloyd. Pero dabis pa rin si Maui Taylor. Biset? Biset? Aray ko. Dati pa yun. Yun pa yun. Yun. Kaya ba? Good evening po. Kay Abad. Magugas lang ako guys ha. Rinig ba ako? Yaman na ni Kay. Oo nga. Hindi na kailangan mag-artist na yan. Kay Abad. Si Piolo, Ruiz niya. Sabado. Ang dumi ng aking. Nasa na yung kumakain dyan. Nagugas po ng kamay. Nagugas na po ako ng kamay, tapos na po ako. And kayo po ba? Tapos na po ba kayong kumain? Sir Salvador Barantes? Barantes, tama ba? Sir Salvador Barantes. Kayo po ba? Kumain na rin po ba kayo? Ano pong ulam nyo? Ma'am Kay Abad. Yan, mayaman na yan si Ma'am Kay Abad. Hindi na kailangan niya mag-artista. Roblox player, hello, nandito po ako, hi po, hello po, good evening, thank you so much sa pagbabalik mo.
Kulang pa po kami Di ba? ng gamit. Aba, kain na. Kaya pala kain na Kanta po. po kayo. Pag mayroon na kaming nag-iipon pa kami ng gamit, kakanta talaga kami. Yan, si Mrs. Mahilig kumanta yan. Nag-iipon lang kami. Nandito ako. Nandito. Kayo. Liam Adriano, tensya na po. At ang ating live ay eating show po. Hindi po singing show. Kaya si Mrs. Sinasanay ko po na humarap sa live. Yung mga ganito, yung magsalita siya sa live. Para pag dumating yung time na kaya na namin bumili ng gadget niya para sa singing show niya, pwede po siyang yun. Puntahan niyo po siya na mahilig po siyang kumanta. Ayan. Diba? Kasi tinuruan niya ako mag-set niyan. I haven't ate in 2 years. Gutom na. Gutom ka na niya. Sigurado, kain ka na po. Huwag mong piglan ang sarili mong kumain. Sir Roblox player. Sir, Alam mo, Eds. Gala TV. Ayan si Gala TV. Thank you so much sa pagbabalik mo sa aming live. Thank you so much. TV. Ano ba yung tumutunog sa labas? Pungaw ba yun o ibon? Ibon po, tsaka Yung ibon yung maitim na maliit na. Yan, ibon naman. Ang liit lang po niyan na ibon na mahaba ang tuwa. Ibon po, nocturnal birds. Sa gabi lang po talaga siya lumalabas. Which is napakalit lang. Napakalit niya lang. Pero ang haba ng tuga. At may mga kuliglig din na tumutunog. Ano yun? Kasla kayo agkapsat promise na magkumari nga kami sa Rolando. Babira ka naman. Kasla lang. Kasla parang. Dito ka rin kaya sa harapan. Nahiya pa talaga. Sabi ko nga dito rin siya minsan sa front. Mga ipagkwentuhan para masanay na siya, di ba? Sir Guerrero, magkumari nga kami. Bira ka. Siyempre, pag lagi nagtatabi, ayan, lagi na lagi na yung magkamukha. Magiging magkamukha na talaga, di ba, Sir Rolando? And 1 hour and 7 minutes na tayo, guys, no? Nood po kayo, Coco Melon, please po. Sa mga bata lang po yan, hindi na namin maharap manood sa mga ganyan. Roblox, hi. Mr. Hello, good evening. This is Del Valle. I got a dog but I won't eat it. Has been 1 month without eating. That should I do? Ano daw? I got a dog but it won't eat. It has been 1 month without eating. That should I do? Oh! Ayaw mo, ayaw kumain. Kumain ka din po. No, sa araw, hindi yun tumutunog yung ibon. Wala po yan sa araw. Wala ka maririnig na ganyang hunin nila sa araw. Kaya sa gabi lang po sila lumalabas. Nocturnal birds. Bawal adult kids only. Ano po? Bawal adult kids. O nga po. Pray po kayo. Pray po kayo please. Opo, sige po. Sa araw hindi tumutunog yung ibon. Opo, hindi tumutunog sa umaga yan. Sa gabi lang. Kasta kami nagpangit kami ni Mrs. Ano yan? Ganyan din daw sana siya. Ang pangit daw ni Mrs. niya. Uy, lagot ka. Pambira ka talaga. Basher ka ng Mrs. mo sa Rolando. Grabe ka talaga. Baka kinukurot na Madam paring Lando. Bakit kayo makutusan dyan? Nakakatakot naman. Hindi naman po. Okay. Masarap nga matulog pag ganyan ang naririnig mo. Naririnig. Kaysa naman yung sasakyan. Sa araw sumasabog ang ibon. Oo po. Maraming ibon sa umaga. Which is yung mga pang day na bird. Yan. Yung mga may kulay dilaw. Yan. May kulay green. Yung mga wild pigeon. May marami dito. Pero itong maliit na to, hindi mo talaga siya makikita sa umaga. Which is wala ka din maririnig na kanyang tunog sa umaga. Pero may naliligaw dito sa gabi, yung parang pusa. Yung musang. Yan. Yung parang parang Rolando, yung musang, parang pusang itsura na mahaba ang uso. Kasi sa umaga, may nakikita kaming prutas na ninunguya niya. Yung ninuyaan niya na mga prutas, dinadala niya sa dyan sa may puso namin.
Doon niya tinadala. Doon siya kumakain sa gabi. Bukas mamaya mag-live na naman. Bukas ng gabi po ulit. Ganun po talaga ulit ang gagawin namin. Magla-live po ulit, which is eating show ulit. Kung ano po yung ulam namin na pwede namin ma-show sa inyo. Ayun po ulit ang i-show namin sa live namin bukas ng gabi. And, wala naman pong problema sa amin. Sir Salvador Barantes, kung ayaw ninyo sa show namin, wala pong problema, sir. Wala pong pilitan dito sa aming channel. Kung sino lang po ang may gustong pumasok, kung sino lang po ang gustong sumuporta, at yun lang po, dun lang po kami. Malaking pasalamat po sa amin ng yung mga ganun bagay. Pag ayaw nyo po, kung kailan nyo lang po gustong pumasok, wala din naman pong problema. Welcome pa rin naman po kayo, sir. As long na maayos naman po ang inyong mga kino-comment, wala pong problema sa amin yun. Kasi kung hindi naman po maganda ang i-comment yun, hindi na rin naman po yun lalabas dito. Hindi na rin naman po tatanggapin ng aming channel mismo, ng ating YouTube channel, na ibablock na niya agad yun. Food show yan. Oo nga naman po, Sir musang ba? Opo, musang. Meron yan minsan, maririnig namin sa bubong. Minsan parang may tumalon sa bubong, which is sa umaga, makikita na namin na yung mga kinainan niya sa may poso ng mga prutas. Yung mga pinagnuyaan niya na natira niya doon. And pag tumahol-tahol na yung aso namin nakatali sa labas, yun na, sigurado na yun, siya na yun. Musang po, namatay lola, namatay lako ka ibang mag-sumbalik po, Sir Rob. And I'm sorry to your loss. And then, in peace kay Lola. And sigurado naman sa mabuting kalagayan na po siya. Wait lang, sobrang sakit ng tiyan ko. Sige lang po, kumain ka na po kasi, sir. Anong oras na, Sir Salvador? Kumain na po kayo ng hapunan. Tralaleo, palang aray ko. Teka, papalit ako ng picture. Miss Judy Santa Maria. Sige lang po, take your time. John Hernan Rebella, press na press po kayo. Sa ano lang po, sa cellphone mo lang po siguro yan. Sa totoo lang po kami ay mga gusgusing bata. Para kami mga gusgusing bata. Gusgusing bata. Tatas ko lang po ng kaunti, ano? At na rin naman ang ating eating show. Para hindi tayo hirap sa ating pagbabasa sa inyong mga comment. Thank you so much guys sa inyong pagtambay. Miko Elas Marias, Kuya Naka. Hello po, good evening. Thank you so much sa pagpunta aming live, and don't forget to subscribe our channel. And please like our live for tonight, guys. Thank you so much. Liam Adriano, babay po. Sige po, take your time. Thank you so much sa inyong pagbisita sa aming live. Sir Liam, and sana bumalik po ulit kayo sa susunod na live namin. Thank you so much. Thank you so much. Kuya, nakasubscribe na po ako. Thank you so much, Miko Elas Marias, sa iyong pag-subscribe. To you, sa iyong suporta. Press na press niya. Nakikiramay po kami sa inyong nawala sa Roblox. She died. Her name was Lola Alice Palmes. So, condolence po sa inyong family Palmes. May rest in peace kay Lola Alice Palmes. Thank you so much. Ipakita mo nga yung pusa sa labas. Tawagin mo nga si Mingming. Ming! Ang pangalan niya ay Douglas. Sa sana. Ay, nandun sa may Tulog. Nakikita niyo, nandun siya. Yun yung puti na yun. Yun, guys. Nasa upuan. Yan, yung puti na yan. Sabay. Yan, puti na yan. Yung puti na yan. Yan sa si Mingming. Ayun po si Mingming. Gigising yan. Pag papasok na po kami sa papasok na kami sa higaan. Manood na po ako sa ibang live. Sige po, Sir Liam Adriano. Thank you so much sa pagpunta niyo po. Pagpunta niyo dito sa aming live. Dahil kami po ay na rin naman po, 16 minutes na lang po at kami mag-i-end na.
you're funny. Oo nga naman. Hayaan mo sa lang. Bye-bye po. Pupunta kaming Amerika bukas para makita ang aming pinsan. Kakamove lang nila doon 8 months ago. Wow, sana all. Pupunta ng Amerika. Sana all. Mhm. Lamig-lamig doon. Thank you so Bukas much. po, manood po Liam. ulit ako. Po, sige po, thank you so much Liam Adriano sa iyong pagbisita. Salamat. Mamaya naman naglalaro na ako ng robot yung laruan ko. Salvador. Ilang taong ka na ba? Yung bata yata yan. Salvador Barantes. Grabe ka. Sige lang, take your time. Sige lang. Take your time. Maglaro lang po kayo dyan. Si Mrs. ay napapa-wi wi. Ako pupunta sa bukid daw. Nga naman kami sa ilo, sa dyan lang. Bakuran lang kami sa Rolando. Hindi kami nakakalayo. Kuya Rolando, parang Rolando. Hanggang dyan lang kami sa Bakuran. Hindi kami nakakalayo. Buti pa si sino yun? Sa Roblox player na makakapunta ng Amerika. Enjoy your vacation. At doon ka siguro magpapasko sa Amerika. Lamig-lamig doon. Maglakad. Ipakita mo yung pusa. Andun po, sorry po, madilim po doon. Hindi nyo na po, hanggang dito na lang po tayo. Sorry po. At least, naipakita na namin. Yun yung pusa na yun, nakahiga. Yun, sa sopa na yun. Yun, sa sopa na yun. Yan po yung pusa. And madilim na po doon. Pasensya na. Meow meow here. Oo nga. Sa Rolando. Meow meow here. Kunin mo nga si ating Douglas at gusto makita ni Sir Rolando Barantes. Sa upuan. Ayan, oo nga. Ayan na, kinuha na ni Kumare ang aming muningning. Busog na busog yan, kaya hindi nangungulit. Busog na busog ang aming muningning. Busog kami na yan. Ang aming muningning ay busog na busog. Kaya hindi siya nangungulit. Ayan. Hindi siya nangungulit. Busog na busog. Busog na busog yan. Nakadalawang kain. Ang aming morning man. Napakabait na niyan guys. Dati nung bago lang dito sa amin. Inaaway ka. Pag yung nagipagkulitan ka ng ganito na nangangalmot na yan ng ganyan. Nangaaway na siya. Pero ngayon, maski nakahawak pa. Napakalambing na siya. Nagbago na siya mula nung tagal sa amin. Ang cute, love you pusa. Ayun. Ang cute daw na. Tulog talaga, antok. Yan, antok na. At busog na busog. Kamukha nyo din. Oo naman, tumatabi sa amin yan eh. Tumatabi sa amin yan talaga eh. May sapin din. Ganun talaga. Meron din siyang sariling higaan. Ang aming muningning. Alam niyo ba, pag nakahiga na ito doon sa may paanan ko, pag nagsapin na ako ng higaan nila, pag nasa gitna to, ilalabit ako ng aso. Yan. Ibig sabihin, ibigilid ko itong pusa kasi may higa din siya. Higa din yung aso, which is si Cookie. Oo. Payas, hello, good evening. How are you? We are good. Well, already finished eating. And how about you? Payas, good evening. Cake very nice. Ayan, our cat is very, Thank you so much for coming here in our live, and please don't forget to subscribe our channel and like our live for tonight. Cookie ng cookies. Opo, like cookies. Yun po ang pangalan ng aming aso, Cookie. Nag-iisa po siya, kaya Cookie lang po. Like cookies. And that's good. Payas, that you are good. Bite bite na po. Pero dati nung bago siya dito, kasi umuwi lang po siya dito, napakapayat. Ang liit niya, napakapayat. Tapos may sugat siya sa likod, which is kawawa. Then pinatuloy namin dito, pinasilong namin dito kasi nag-uulan ng panahon na yun. Pinasilong namin dito, pinatulog namin dito sa bahay. Then kinaumagahan, hindi naman siya umalis, pinakain po namin. Then nag-stay na po siya hanggang sa lumambing sa amin.
Busog na busog. Busog na busog yan. May taga to. May taga sa likod. Tinaga Ang laki ng pakita mo yung peklat niya. Huwag na kasi tulog. Tumaba na. Dito na lang namin napataba. Munting bahay, antay. Thank you so much. Julie ka na. Kami na. Hindi lang kami mag-i-ed na. May nabuha kayo dyan, antay. Munting bahay. Thank you so much sa pagbabalik mo. And palike ulit ang ating live ngayong gabi. Thank you so much po. Bye TV. Tulog na si Mingming. Opo, busog po kasi. Bye TV. Thank you so much sa pagpunta mo sa aming live. And pasubscribe naman po ng aming channel. And balikan ka na lang po namin. And pagkatapos ng ating live. Sino yan? By TV 1908. Tsaka si Bok Johaira Panti, sorry late ako. Okay lang po, Ma'am Johaira. Tatawagan ko muna yung mama ko at papa ko. Sige lang po, take your time, Sir Salvador. Salvador, how old were you? Oo nga naman, Sir Salvador. Ilang taon ka na daw po? Sabi si parang Rolando, bata pa po yan. Karamihan po ng ating visitors at supporters dito ay mga bata pa po. Kaya kami aware sa ay pagbiruhan sa mga naughty jokes. Kahit na nandyan si Ma'am Maui Taylor. Kaya kinukontrol ko po ang ating sarili na hindi makipagbiruan ng naughty jokes kay Ma'am Maui Taylor at saka Ma'am Miss Pirarlejo. Pero natutuwa pa rin ako na nandyan pa rin sila lagi. Magandang gabi po, Marlon. Thank you so much sa pagbabalik mo. Magandang Christian, cute naman ni Mingming. Opo, busog na po yan. Kaya yan, tulog na. Ayun na Pa-shout out po, Marlon. Yan, Marlon J. Permasio. Thank you. Shout out po sa inyo dyan, Marlon J. Permasio. Good evening po sa inyo. May advance Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyo dyan. Ingat po kayo lagi. Saan mo kuha ang pusa? Umuwi lang po dito yan, Ma'am Johaira. Sobrang payat. Yan. At may sugat. Napakaliit niya lang po. Tapos may sugat siya sa likod. Tinaga kasi mahaba. Parang tinaga kasi buong likod niya, paikot sa likod niya. Yung may sugat. Siguro ay tinaga. Ayan, umuwi sa amin dito. Basang-basa siya. Tapos ang payat. Ang payat. Pinakain namin. Hindi na po siya umalis hanggang sa naging sobrang lambing na sa amin. Maya-maya naman. Sige lang po. Salvador, Sir Salvador Liao, pwede po ba kayong magkwento? Ito po, nagkwekwentuhan na po tayo. Ano pa po kasi kwento? Nagkwekwentuhan na po tayo. Tanong ka. Tungkol sa pusa. May nakaraan ba kayo ni Maui at Rika? May nakaraan po ako sa kanila. Sila po walang nakaraan sa akin. Hindi naman nila ako kilala noon eh. May nakaraan ako sa kanila nung ako yung 14 years old pa lang. 14? Tutoy na tutoy pa. Second year pa lang. Naririnig ka ni Mama. Si Mama, okay lang yan ma. Nakaraan na yan. Alam ko naman, sinunog mo na yung CD na yun. Saan ka? We are here in the Philippines. We are here inside the house. Andito po kami sa loob ng aming kusina, which is dito po ang clean kitchen. Dito po kami sa main kitchen, sa talagang kusina ng bahay. Yung una namin pinaglalayban is which is doon po kami yung dirty kitchen namin kung saan kami nagluluto ng gamit ng kahoy. Yan. Mas gusto ko kasi yung luto ng kahoy, lalo na sa kanin. Pwede po kayo pang bata. Sorry po. Hindi na po tayo, hindi na tugma sa ating edad kung mga pambata pa po. Anong gusto nyong kwento? Si Pagong tsaka si Matching. Miss Janet McBride. Hello, good evening. Pinoy actress ako dati. Parang hindi kita natatandaan, Miss Janet McBride. Janet? Ang natatandaan ko si Ma'am Anjanette Agbayari yan. Ganda din yan. Ma'am Anjanette Agbayari. Napakaganda ng mata niya. Tignan mo naman ang buntot. Ginagalaw-galaw. Oy, napagkikwentuhan ka kaya nagagalaw ang kanyang buntot. Allah. Pinoy actress ako dati. O nga po, Miss Janet McBride, hindi po ako familiar sa inyo, Ma'am Janet McBride.
tumira ka ba sa Maynila? Ako sa Grace Park, Caloocan. Sa ano po, Pasig. Diyan po tumira sa Pasig. Nagtrabaho po kasi ako sa Manggahan, Pasig dati. Then tumira ako sa may malapit sa Rosario, Pasig. Kasi kamukha ang pusa ko. Ano ba yun? Kasi kamukha ang pusa ko. Akong past 7 years old na wala. Oh! Nawala na yung pusa mo, Ma'am Johaira Pandi. Opo, Sayang. Pagong at si Matching. Yan. Si Pagong at si Matching. Alam mo naman si Pagong at si Matching. Mabagal. Yan. Oh, I see. Ayan, oo nga. Diyan po ako na nagsimula na 17 years old. Pumunta na ako ng Pasig sa parang Rolando. Which is umiwalay na ako sa mga parents ko na kahit na labag sa kalooban nila na ako aalis na doon sa amin, sa Pangasinan. Naglakas loob po ako, pumunta ako sa tito ko sa Pasig para mamasukan na sa trabaho. Dahil sa hirap ng buhay nga naman, di ba? Then sabi ko, kaysa tatambay ako, maghanap buhay na lang ako. Which is ang plano ko mag-schooling sana, pag-aralin ng sarili ko. Hindi nangyari. Which is nung makarating ako ng Maynila, natukso sa pagkalandian ng mga Pinay. Natukso ako sa na iba ang landas ko nung ako'y napunta ng Maynila. Natukso ako sa mga kagandahan ng Pinay sa Maynila. Yan. Miss ko ang pusa. Pinagpawisan tuloy ako sa aking nakaraan. Kasi hindi naman kasi maganda ang aking nakaraan, parang Rolando. Ang ganda ng Pasig. Oo, tama. Ang ganda ng Pasig. Maraming chicks. yan ang pagkakamali sa buhay ko na which is binago ko na. Binago ko na mula nung makilala ko si Kumari. Siya nagpabago sa buhay ko. Dating loko-lokong makoy. Ayan. Naging nagbago. Lahat nagbago. Ang dami nagbago sa akin mula nung tunay. Ang dami nagbago. Narinig yan ni Mama. Ganda ng Pasig. Alam naman ni Mama yon. Na nakita naman niya yon na pagbabago ko mula nung na ako'y napunta sa mundo ninyo. Miss ko ang pusa sa 2 years. Oh, sorry sa yung pusa na ako ay 9 years old. Oh, Ma'am Johaira. Sorry sa yung pusa. Then adapt ka na ulit ng bago. Mag-adapt ka na ulit ng bagong pusa, Ma'am Johaira. Guys, meron na lang tayong 3 minutes ulit. 1 hour 30 minutes lang po ulit tayo, ha. Pasensya na kayo, hindi na po kami pwedeng mag-extend ulit doon dahil gagabihin na naman po ako sa aking task sa YouTube. At meron pa po akong ibang tinatrabaho sa YouTube para tayo ay kumita ng tuloy-tuloy, di ba? Hindi naman natin pwedeng pabayaan yun. At tayo din naman ang magdudusa pag nagpabaya tayo sa ating trabaho sa YouTube. Kaya pasensya na kayo, guys. At hanggang lang tayo, 1 hour and 30 minutes lang ulit tayo ngayong gabi. At kahit na 1 hour and 30 minutes lang ang ating mahaba na ang ating napagkwentuhan, kahit ano-ano napagkwentuhan natin. Dapat ikaw ang tao, dapat ang to all the girls I love before. Ay, oo nga naman. Tama po. Si pare ng Rolando. To all the girls I love before, pasensya na kayo, pinalimutan ko na kayo. Tinalikuran ko na ang mga nakaraan ko sa inyo. Binago ko na natuluyan ang aking sarili. Para naman sa aking pagbabago. Para naman pag magbago naman ang buhay ko, wala tayong mapapala talaga ganyan sa ganyan mga gawain, di ba? Hindi ka naman talaga aasenso eh. Which is pansariling kaligayahan lang yung mga ganyan. Andali ang kaligayahan lang. Nasa Pasig ako. Ma'am Judy Santa Maria, ayan, ang ganda naman ng pinalit mong profile mo, Ma'am Judy Santa Maria. Johaira Pandi, hello. Guys, meron na lang po tayong 1 minute kami magsisimula na ulit na magpaalam sa inyo. Thank you so much ulit sa inyong like. Oh, dami nating like. Nabot na naman ng 21 likes ang ating live ngayong gabi. Thank you so much, guys. Sa mga nag-like.
Thank you so much sa mga nakatambay dyan. Thank you so much sa mga artistang lahat, hindi ko na kayo isa-isahin, mga artistang tumatambay sa amin gabi-gabi. Thank you so much sa inyo guys. Ma'am Johaira Pandi, bye-bye po. Thank you for staying in our live until the end of our live. See you again next time. Alis na. Thank you so much po. Sige po, at kami mag-i-end na rin po. Thank you so much sa mga bagong nag-subscribe ng gabi. Thank you so much sa mga supporters natin dyan, mga solid supporters natin dyan. Hindi ko na po kayo isa-isahin kasi alam ko, lagi naman kayo nandito. And lahat na naka-blue dyan, thank you so much sa inyong Bye-bye, God bless. Bye-bye, Mama. Thank you so much. Live ka bukas. Opo, magla-live po ulit kami bukas. Same time, 7, mas maaga ng kaunti. Gagawin namin makakain namin ng mas maaga ng kaunti. Basta 7, makapag-live ulit. Magla-live po ulit kami. Thank you so much guys and God bless. God bless sa inyong lahat dyan. Yan. And, advance Merry Christmas and advance Happy New Year. Malapit na po ang Pasko. And ingat po kayong lahat and bye-bye!